Kumusta guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Isa na namang masarap na recipe ang ating pagkakaabalahan ngayon. In this video, magluluto po tayo ng pinakasimple at madaling gawing beef steak recipe. Gumamit tayo dito ng beef sirloin na marinated natin sa soy sauce at lemon juice ng 2 oras para talagang maging malasa at espesyal ang ating beef steak. Let's start cooking! Ayan guys, hiwain lang natin ito ng maninipis. So next step na ginagawa ko dito ay tinatadtad ko ng likod ng kutsilyo yung magkabilang bahagi ng karne ng ating baka. Maganda kasi ito para madaling ma-absorb yung ating marinade at madaling lumambot ang ating karne. Okay, ready na tayo at ilagay na natin ito sa isang malaking bowl. Ilagay na natin yung 1 cup ng soy sauce. Lagyan natin ng durog na paminta. Maganda kasi ito pag maraming paminta, mas lalong masarap ang ating beef steak. Ayan, naglagay na ako ng lemon juice. 2 pirasong lemon ang ginamit natin dito. Lagyan din natin ng crushed garlic. Ayan, gamit ang ating malinis na kamay, haluin natin ito para lalong manuot ang ating marinade sa karne ng baka. Takpan natin ito at i-marinate natin ng 2 oras, pero mas maganda kung overnight para mas lalong malasa at manuot yung ating marinade sa ating karne. Maghiwa tayo ng sibuyas ng maninipis. Ayan, at magpainit na tayo ng mantika at igisa natin ng bahagya ang ating sliced onion. Ayan, at pwede na natin itong alisin. Ilagay natin sa isang malinis na lalagyan. So eto na, na-marinate na natin ng 3 hours ang ating beef steak. Ayan, sakto, nag-absorb na yung soy sauce at lemon. Nagpainit na tayo ng mantika kaya ready na para iprito ang ating beef steak. Para sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, baka naman pwedeng pindutin na yan. So habang nagpiprito tayo ay pwede na tayo maghiwa ng 2 pirasong patatas. So ayan, pwede na ito kaya iset aside na natin itong first batch.
After nating magprito ay ready na tayo mag-isa ng ating bawang. Kapag luto na yung ating bawang ay ilagay na natin ang beef steak. Ilagay na ang marinade sauce at dagdagan ng konting tubig. Ang ginamit ko dito ay beef stock. Sakto na ito para mapakuluan at mapalambot pa natin ang ating beef meat. Takpan natin ito at pakuluan ng 30 minutes. Ilagay na natin ang onion at ang patatas. Takpan ito hanggang sa maluto at after that, ready na ang ating beef steak. Sana po ay inyong nagustuhan ang ating recipe for today. Don't forget to like and share this video. O paano? Subscribe na!